Isang umaga, dahil sa mahabang traffic sa highway, mas pinili ni Riotso na sa shortcut na lang dumaan para hindi siya malate sa trabaho. Gayunpaman, dahil looban at maraming bahayan ay hindi naiwasan ni Riotso na may madisgrasya siya sa daan lalo na at nagmamadali siya. Nakarating man sa tamang oras ay nasira naman niya ang pinto ng opisina kaya sinabi ni Yuichi na malalagot na naman si Riotso sa kanilang chief. Hindi na iyon inisip pa ni Riotso bagkus umupo na ito nang nakataas pa ang paa sa mesa sa pag-aakalang wala pa ang kanilang chief. Ngunit laking gulat nito nang makitang nasa likod niya lang pala iyon. Nagarimbal ang mga tenga ni Riotso nang sigawan siya ng chief at pagkatapos ay sinermonan pa dahil sa kanyang mga kilos. Sinubukang pangaralan ng chief si Riotso sa pamamagitan ng isang kanta pero dahil sa pagiging isip bata nito ay sumuko na lang din ito. Maya-maya pa ay ibinigay na ng chief ang sweldo ni Riotso bagay na ikinatuwa nito dahil makakabili na umano siya ng bagong remote control car. Ngunit dahil nasira niya ang pinto at ang bisikleta ay ikinaltas iyon ng chief sa kanyang sweldo. Hindi nagtagal ay nagdating na rin doon ang kanyang mga napinsala sa daan kanina para maningil ng danyos kaya sa huli ay barya na lang ang natira sa kanya. Pilit na nagmakaawa si Riotso sa kanilang chief na pautangin muna siya ng panggastos ngayong buwan pero sa halip ay sinabihan pa niyon sina Reiko at Yuichi na huwag siyang pauutangin. Dahil doon ay nainis si Riotso at sinabihan pang makasarili ang chief pero umalis lang ito at sinabing wala itong pakialam kahit mamatay pa ito sa gutom. Dahil 160 yen lang ang pera ni Riotso ay idinaan na lang nito sa tulog ang kanyang gutom. Nang magising at mapansin na wala si Reiko sa opisina ay pasimple itong gumapang papunta sa locker niyon para kuhanin ang pagkain ng katrabaho, ngunit ang hindi niya alam ay batid ni Reiko na gagawin niya iyon kaya nilagyan siya nito ng patibong. Dahil palpak ang plano ay nabaling kay Yuichi ang panghihingi ni Riotso ng pagkain. Nakipag-agawa nito hanggang sa tumilapon sa labas ang bento at tinangay pa iyon ng aso kaya sa huli ay wala ring nakain si Riotso. Dahil doon ay nagluto na lang si Riotso ng luma at tira-tirang rice cake, bagay na ikinagulat ni Yuichi dahil may amag na umano ang rice cake na iyon. Gayunpaman, hindi na iyon alintana ng gutom na si Riotso at kumuha pa ito sa mga tanim ni Reiko para gumanda umano ang itsura ng pagkain niya. Inakala ni Riotso na makakakain na siya pero bigla siyang itinapo ni Reiko palabas dahil sa pagkuha niya sa mga tanim na bulaklak nito. Kinahapunan habang naglalakad pa uwi ay naamoy ni Riotso ang pagkain ng isang batang nasa palaruan. Dahil desperado ng makakain ay hinamon niya ang bata ng isang kompetisyon. Magpapataasan sila ng score sa laro at kung siya ang mananalo ay kailangang ibigay sa kanya ng bata ang takoyaki nito. Kung ang bata naman ang mananalo ay ibibigay niya rito ang koleksyon ng kanyang mga video game o di kaya ay ang mga figurines. Pumayag ang bata pero naiisip ni Riotso na kailangan niyang manalo kaya naman ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya. Sa huli ay nagawa niyang mahigitan ang score ng bata pero nang abutin niya na ang takoyaki ay may bigla namang dumaan na mabilis na sasakyan kaya nadaapa si Junpei sa pag-iwas at tumilapon sa lupa ang pagkain. Agad niyang hinabol ang sasakyan pero dahil hindi niya iyon aabutan na tumatakbo lamang ay nanghiram ito ng bisikleta. Muli ay ginamit ni Riotso ang shortcut na daan para maabutan ang driver ng sasakyan at hindi niya rin naiwasan na may maabala muli at mapinsala habang dumadaan. Untik na rin niyang mabangga ang tatawid na aso kaya bumangga siya sa pader para maiwasan iyon. Dahil doon ay nagkasira-sira na ang bisikleta pero patuloy pa rin si Riotso sa paghabol sa kriminal. Maya-maya pa ay tumilapon na siya sa daan at nahulog sa sirang manhole pero sa huli ay nagawa pa rin namang mahuli ni Riotso ang kriminal kaya binati siya ng mga tao at ng katrabaho niya. Ayon naman kay Yuichi, 8 taon na umanong pinaghahanap ang kriminal na nahuli ni Riotso kaya ibig sabihin ay makakatanggap ito ng pabuya, bagay na labis na ikinatuwa ni Riotso dahil sa wakas ay may panggastos na siya ngayong buwan. Ngunit galit na dumating ang kanilang chief sapagkat marami na naman ang nagrereklamo tungkol kay Riotso dahil sa mga nasira nito sa daan. Bilang kabayaran ay sinabi ng chief na ibabayad niya ang sweldo ni Riotso para sa susunod na buwan kaya labis na naghinagpis ang pulis. Kinabukasan, habang ninanamnam ng chief ang magandang panahon at ang katahimikan ay bigla itong nagtaka kung bakit tahimik sa opisina. Iniisip niya na baka nagtatamad tamadan na naman si Riotso pero nang makitang abala iyon sa pagtatrabaho sa loob ng opisina ay naiyak pa sa tuwa ang chief. Gayunpaman, mabilis na napawi ang saya nito nang malaman na papel ng kasunduan lang pala ang ginagawa ni Riotso. Sumabog sa galit ang chief kaya kinailangan pa nitong uminom ng gamot para kumalma. Maya-maya pa ay tinanong na lang ng chief kung dumating na ba si nakagawa, ang medyo matalino at mayamang pulis na tagapagmana ng nakagawa corporation. Sinabi ng chief na simula ngayon ay magiging partner at responsibilidad na ni Riotso si nakagawa, ngunit sa pagdating yun ay napansin ng chief na mukhang nadagdagan pa sila ng isa pang sakit sa ulo tulad ni Riotso. Dahil doon ay ipinaubaya na ng chief kina Yuichi at Reiko ang pag-iintindi sa dalawa para makapagpahinga na ito. Maya-maya pa ay ginawa na nila ang kanikanilang trabaho.
Habang nagbabantay si nakagawa sa labas ay isang matanda ang nagtanong dito ng direksyon, pero dahil hindi rin pamilyar sa lugar ay ginising nito ang natutulog na si Ryotsu. Ipinakita ng matanda ang litrato ng hinahanap niyang restaurant, pero dahil 50 taon na ang tagal niyon ay tumanggi si Ryotsu na tulungan ang matanda. Gayunpaman, mabilis na bumaling pabalik si Ryotsu nang sabihin ng matanda na bibigyan siya ng gantimpala kapag tinulungan niya ito sa paghahanap. Agad nilang tinalakay ang tungkol sa hahanaping lugar sapagkat paalis na rin ang matanda mamayang alauna ng hapon. Dahil doon ay nagpatawag kaagad si nakagawa ng sasakyan, ngunit naipit lang sila sa kalagitnaan ng trapiko. Para umabot sa tamang oras ay nag-iba sila ng daan, pero dahil illegal ang kanilang ginagawa ay hinabol sila ng 2 pulis na babae. Bagamat nagdududa na si nakagawa kung may lulusot pa nila ang sasakyan sa mga eskinita ay hindi pa rin pinanghinaan ng loob si Ryotsu alang-alang sa pabuya na matatanggap niya. Maya-maya pa ay nakarating na sila sa harap ng Tokyo University of the Arts kung saan pinahinto muna ng matanda ang sasakyan. Sinariwa nito ang kanyang mga alaala sa paaralang iyon pati na rin sa isang restaurant kung saan nahulog ang kanyang puso sa isang babaeng nagtatrabaho doon. Nang malapit na silang gumraduate ay inalagaan din siya ng babae noong nagkasakit siya. Hindi nagtagal ay gumaling na siya at plano niya sanang bigyan ng regalo ang babae bilang pasasalamat sa pag-aalaga niyon sa kanya, pero dahil wala siyang sapat na pera ay tanging painting na lang ang naibigay niya doon. Pagkatapos ng nangyaring iyon ay agad na lumipad ang matanda papuntang Paris upang doon ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral kaya hindi niya na nagawang aminin sa babae ang tungkol sa kanyang nararamdaman. Bago pa man tuluyang maubos ang kaunting oras doon ng matanda ay inaya na ito ni Ryotsu na hanapin na ang restaurant. Ipinagtanong nila sa ilang nadedaanan ang kinaroroonan ng restaurant, ngunit kahit isa ay walang nakapagturo ng lokasyon nito. Nang nawawala na ng pag-asa ang matanda ay biglang sumigaw si Ryotsu at sinabing nakita niya na ang restaurant kaya agad nila iyong pinuntahan. Noong una ay nahihiya pang pumasok ang matanda dahil iniisip nito na nakakahiya sa pamilya ng babaeng nagustuhan niya, pero hindi nagtagal ay lumabas na iyon mula sa restaurant. Sa kabila ng matagal nilang hindi pagkikita ay nakilala pa rin nila ang isa't isa. Sa labas naman ay natutuwa namang iniisip ni Ryotsu kung magkano kaya ang ibibigay na pera sa kanya ng matanda. Maya-maya pa ay inihatid na nila si Taki sa terminal at doon na rin ito ibinigay kay Ryotsu ang kanyang pabuya at pasasalamat sa pulis. Pagkaalis ay agad na binuksan ni Ryotsu ang nakabalot na papel, ngunit nadismaya ito nang makita na painting pala ang laman yon at hindi pera. Isang binata ang nadaanan nila na nag-pay painting kaya ibinigay na dito ni Ryotsu ang painting pero laking gulat ng binata nang makita na kay Taki iyon. Pagkabalik sa opisina ay dumating na rin doon si Reiko at sinabi nito kay Ryotsu na ang matandang tinulungan ng 2 kanina ay isang tanyag na tao sa buong mundo. Hindi makapaniwala si Ryotsu na sikat si Taki pero lalo itong nagulat nang sabihin ni Reiko na ang bawat painting yun ay nagkakahalaga ng 100,000 yen. Dahil doon ay agad na tumakbo si Ryotsu para sana bawiin ang painting sa binatang pinagbigyan niya kanina. Nang sumunod na araw, napagpasyahan ni Ryotsu na magpaalam sa kanilang chief para sa isang araw na day off, ngunit nasigawan siya nito sapagkat pamali-mali umano siya dahil resignation letter pala ang naipasa niya. Nang mabasa ng chief ang sulat na gusto lang sanang manood ni Ryotsu ng Kemari fireworks ay mas lalo lang itong nagalit sapagkat hindi umano makatarungan ang dahilang iyon bilang sila ay mga pulis. Dahil doon ay nag-iisip si Ryotsu ng paraan kung paano niya mapapapayag ang chief na mag-day off siya sa araw na iyon sapagkat simula pagkabata ay nakasanayan niya ng manood ng fireworks. Ngunit nahinto ang kanyang pag-iisip nang tawagin siya ng isang lalaki. Agad na napatakbo si Ryotsu dahil inakala nito na sisingilan siya ng lalaki sa kanyang utang pero ang totoo ay kailangan lang pala nito ng kausap. Problemado ito dahil sa sobrang tataas na ngayon ng mga gusali na tinitirhan ng mga tao kaya hindi na siya naririnig ng mga iyon tuwing naglalako siya ng kanyang paninda. Pero mabilis na nakaisip si Ryotsu ng ideya kung paano makakatulong hanggang sa maalala nito ang hot air balloon na nakita niya kanina. Dahil doon ay agad na nilapitan ni Ryotsu ang lalaking may-ari ng hot air balloon at nakiusap na hihiramin nila iyon ng kaibigan niya. Pumayag naman si Katsushika kaya isinama nito ang 2 sa kanyang warehouse. Gayunpaman, hindi nila ipinapaalam kay Katsushika na gagamitin nila iyon para magbenta ng ramen sa mga matataas na gusali lalo na at wala namang lisensya ang lalaki para magbenta tuwing gabi. Pagkatapos matuto kung paano manipulahin ang hot air balloon ay agad na nagsimulang magbenta ng ramen ang 2. Saktong nagugutom ang 2 binata na nakatira sa 30 palapag ng gusali pero tinatamad na ang mga itong bumaba para bumili ng pagkain, kaya nang makita ng mga ito ang hot air balloon na may nakasulat na ramen ay agad ng mga itong sinubukan na umorder. Noong una ay hindi pa ang mga ito makapaniwala dahil ngayon lang sila nakakita ng nagtitinda ng ramen gamit ang hot air balloon, hanggang sa lumapit na sina Ryotsu sa kanila para ibigay ang order nila.
Pagkatapos yun ay nagsunod-sunod na ang mga umorder sa dalawa, ngunit kung kailang paubos na ang tindang ramen ay saka naman may dumating na mga pulis. Dahil doon ay agad na pinatay ng dalawa ang ilaw sa hot air balloon, at kampante naman si Ryotsu na hindi na sila makikita ng mga pulis dahil kinulaya nila iyon ng itim. Kinabukasan ay agad na sinabi ng chief sa tatlo ang tungkol sa namataang hot air balloon kagabi sa sentro ng lungsod. Ipinag-utos nito na hulihin nila iyon pero sinabi ni Ryotsu na hindi iyon lilito mamayang gabi at nakipagpustahan pa talaga ito, bagay na ikinagalit ng chief. Dahil doon ay nakaisip si Reiko ng ideya na kung maaaresto o mano ni Ryotsu kung sino man ang nagpapalipad ng hot air balloon ay papayagan na nila ito na mag-day off para makapanood ng fireworks. Sumang-ayon ang chief sa ideya kaya mapapansin na kinabahan bigla si Ryotsu. Kinagabihan, nakita ni Ryotsu si nakagawa sa bubong ng opisina at gamit nito ang starlight scope na kahalin tulad ng ginagamit ng mga US Army. Kahit gabi ay maliwanag pa rin ang makikita sa pamamagitan ng starlight scope kaya naniniwala si nakagawa na mahahanap niya ang hot air balloon. Niyaya ni nakagawa si Ryotsu na magbantay sa bubong pero nang biglang mapadaan doon ang lalaki ay agad na bumaba si Ryotsu at sinabihan iyon na huwag dumaan sa kanilang istasyon dahil maaari siyang mapagsuspetsahan. Ngunit biglang lumapit si Reiko dahil nais sana ng mga itong bumili nang biglang may tumawag sa telepono ng tindero. Dahil sa lakas ng kita ay nasanay agad ang lalaki na sabihin siya ang may-ari ng Flying Ramen pero agad din niya iyong binawi kaya mapapansin na napaisip si Reiko. Nang sumunod na gabi, dumating si Ryotsu sa kanilang bodega dala ang bago nilang hot air balloon. Pinalitan niya iyon ng pangalan at modernisado na ito ngayon. Pagkarating sa sentro ng lungsod ay marami na agad ang mga nakaabang na customer kaya sinimula na agad nila ang pagtitinda. Tingid sa kaalaman ng dalawa na namataan sila ni Naoko kaya itinimbray na sila ng mga ito sa istasyon. Naubos na ang kanilang paninda, ngunit bigla nilang nakita ang sasakyan ng pulis na sumusunod sa kanila, kaya agad na pinatay ni Ryotsu ang ilaw at pagkatapos ay nagpakawala ng makapal na usok para hindi na sila masundan ng mga pulis. Sa itaas naman ng istasyon ay nagtaka si nakagawa kung bakit wala siyang makita gamit ang starlight scope kaya sinuri iyon ni Reiko. Doon nila napansin na may nagpinta pala sa lens nito at isang tao lang ang posibleng gumawa niyon, sabi ni Reiko. Dahil doon ay sinubukan nito na tawagan ang numero ng Flying Ramen at saktong si Ryotsu ang sumagot niyon kaya nakumpirma ni Reiko na tama ang kanyang hinala. Kinabukasan ay kinausap ng chief si Ryotsu at pinayagan na ito na mag-day off para makapanood ng fireworks. Dahil doon ay masayang nagtinda si Ryotsu kinagabihan at dahil batid nito na alam na ni Reiko ang totoo ay nilubos na nila ang huling gabi ng pagtitinda. Ngunit biglang nagkaroon ng problema sa kanilang hot air balloon at hindi na nila iyon na-control hanggang sa tanggayan sila papunta sa kalagitnaan ng fireworks display. Pumutok ang lobo at doon na sumabog ang limpak-limpak na salaping kinita nila at na sa halip na kumita ay nalugi pa ang dalawa. Makalipas ang ilang araw, dismayadong lumabas si Ryotsu sa isang palaroan ng pachinko, sapagkat tanging isang piraso ng cup noodles lang ang napanalunan niya sa loob ng 5 oras na paglalaro at natalo rin siya ng 20,000 yen. Pagkarating sa kanilang istasyon ay nadatnan niyang nagtitingin ang 4 ng kanilang tiket upang malaman kung nanalo ang mga ito sa loto. Gayunpaman, nagdiretso lang si Ryotsu sa loob para kumain ng noodles habang sinasabing dapat ang inuuna ng mga ito ay ang tungkol sa mga nangyayari sa mundo. Ngunit, isinumbat sa kanya ng chief ang tungkol sa paglaro naman niya ng pachinko pero iginiit ni Ryotsu na magkaiba naman iyon dahil sa pachinko ay kailangan munang maghirap bago manalo. Maya-maya pa ay hinayaan na ng 4 si Ryotsu hanggang sa natapos na nilang tingnan ang 40 tiket na kahit isa ay wala man lang nanalo. Dahil doon ay muling nag-sermon si Ryotsu nang biglang maalala ng chief na may isa pa siyang itinagong tiket noong nakaraang taon kaya tiningnan nito kung nanalo ba ang mga numerong iyon. Habang patuloy na nagsasalita si Ryotsu sa tatlo, biglang nagulat ang chief ng mapagtonto na nanalo siya ng 3 milyon yen. Lalong nagulat ang chief at pinagpawisan pa ng malala nang biglang sabihin ni Ryotsu na kung sakali mang manalo siya ay hindi niya iyon dapat na isikreto. Ngunit nakahalata kaagad si Ryotsu na may itinatago siya dahil bigla niyang binago ang usapan at umangkop din sa kilos niya ang mga gawain umano ng mga taong tumetama sa loto ayon sa nakasulat sa libro. Dahil doon ay namilit na si Ryotsu na makita ang tiket para makumpirma kung tumama nga ang chief. Gayunpaman, pilit yung itinanggi ni Ohara kaya hinamon pa siya ni Ryotsu na punitan ang tiket sa harap nila, pero sa huli ay nalaman din nila ang totoo lalo na nang sabihin ni nakagawa na hanggang ngayon na lang ang pag-claim ng premyo kaya't inamin na rin iyon sa kanila ng chief. Ngunit pinangunahan agad siya ni Ryotsu tungkol sa premyo sapagkat tumawag agad ito sa isang mamahaling restaurant upang magpa-reserve ng pinakamamahaling pagkain para sa 200 katao. Wala nang nagawa pa si Ohara kaya pagkatapos yun ay matagal itong hindi nakapasok sa trabaho. Makalipas ang ilang araw ay bumalik na si Ohara pero dala pa rin nito ang bigat na nararamdaman matapos magastos ang halos 3 milyon para lamang sa naganap na salo-salo.
Ngayon lang din niya nalaman na mula nang manalo siya sa Lotto ay nawili na si Riotso na tumaya sa American Lotto na may pa-premyong 5.5 billion bagay na labis niyang ikinagulat. Maya-maya pa ay dumating na si Riotso at agad nitong binuksan ang mga bagong dating na tiket upang malaman kung nanalo na siya. Masinsin niyang inisa-isa ang mga numero hanggang sa mapagtanto niya na nanalo siya. Natigilan siya at pinagpawisan ng malala dahil hindi siya makapaniwala na nanalo siya ng 5.5 billion. Gaya ng ikinilos noon ni O'Hara, naging ganoon din si Riotso kaya nahal ata ng mga ito na nanalo siya. Habang pinapaamin ng chief si Riotso ay tiningnan naman ni nakagawa ang mga numerong tinayaan nito at doon na nakumpirma na tumama nga si Riotso. Dahil nabuko na siya ay inilabas na lang ni Riotso ang kanyang pagkatuwa habang si O'Hara naman ang namalita ng kanyang pagkapanalo tulad ng ginawa niya rito. Naging laman ng dyaryo si Riotso at pinutakti rin siya ng media para interviewin dahil sa laki ng kanyang napanalunan. Makalipas ang ilang araw ay nakatanggap na si Riotso ng tawag mula sa American Bank upang sabihin na naideposito na ang pera sa kanyang account kaya palihim siyang umalis upang hindi siya habulin ng media. Kinabukasan ay bumalik siya sa istasyon na nakasuot ng damit na nagkakahalaga ng 3 milyong yen at may kasama na rin siyang bodyguard, si Sato. Pinabalato ni Riotso si Nareko at nakagawa ng malaking halaga, ngunit sinabihan siya ng chief na dapat ay ipunin at itago niya ang kanyang pera, ngunit sa halip ay ibinigay na rin ni Riotso kay O'Hara ang 3 milyong yen bilang kapalit ng nagastos nito noon sa salo-salo. Pagkatapos ay niyaya ni Riotso ang tatlo na magsaya at lumangoy sa perang napanalunan niya, sapagkat nais niya umano iyong gawin habang nasa kanya pa ang pera. Pinayuhan ng chief si Riotso na mag-invest, ngunit sa halip ay ipinagmalaki na nito ang larwang helicopter na nabili niya dahil kasing laki iyon ng totoong helicopter. Masayang-masaya na si Riotso habang pinapalipad ang deremote niyang sasakyan dahil para sa kanya ay hindi naman niya estilo ang mag-ipon kaya gagastusin niya iyon hanggat gusto niya. Mula sa itaas ay ipinamudmud niya sa mga tao ang mga tiket na binili niya sa halagang 500 milyon nang sa gayon kahit papaano ay makatulong siya sa mga ito. Ngunit, hindi niya namalaya na pati ang remote control ng helicopter ay naihagis niya na rin kaya bumulusok siya pababa, at nasira na rin ang helicopter na binili niya sa halagang 5 bilyon. Habang nanlulumo ay bigla namang dumating si Yoichi upang sabihin na kailangan palang magbayad ni Riotso ng 30% ng tax o nagkakahalaga ng 1.6 bilyon mula sa napanalunan nito. Nang marinig iyon ay hindi na nakagalaw si Riotso sa kanyang kinatatayuan, habang hindi naman makapaniwala ang chief na sa laki ng naging pera nito ay naubos lang din iyon kagad sa loob ng magdamag at nagkaroon pa ng utang na 1.6 bilyon.